So, magandang gabi guys. Ayan, gagawa naman kami ng video ngayon. Gagawa ng video na mukbang challenge, balot challenge. Bye bye, abangan nyo na. Kanina. Swat, swat, swat. Malago ka na. Hindi ko mukha nila yun. Dot ka na. May mata. Alin? Ang? Palakpakan natin si Kitch ang 5 years old lang to ha. Oo, 8,000 pa sa 8,000. Ang hirap yun ha. Kalmang-kalma lang talaga. 6,000. At saka meron talaga siyang protest. Hindi po ako ni Papa. Ganun lang siya, oo. Tama yung proseso. Tapos kalmado lang siya. Eh ako nung bata, ako pag tinanong ko ng ba't magkakatay ng biya agad ako. I go out agad ang sarili ko. Oo. Kung magaling nga siya sa football, Napakalayo na nga natin na magaling. Magaling siya, ikaw hindi, Yarmen. o hindi niya nasagot yung sinabi ko. Hindi kasi tama yung tanong ko. Alam mo, ikaw cute ka, pero ano, nagsigil ako sa Halika, tanongin na natin si Kitch ng totoong tanong. May Ready ka tatanong na? siya si Ate Lena. Kitch, are you ready? Okay. Ano, Kitch, ang Buwis daw eh. gagawin mo kung ayaw mong isali sa laro ng mga Jogger, tabusin mo yan ha. Laking balat. Okay lang po sa akin. Kasi pag alam ko pa, Kaya naglalaro sila, tapos gusto mong sumali. Kasama niya. Hindi ka pwede sumali kabila. Yung gagawin niya. okay lang po sa akin. Kasi po, ano po. Kasi ko naman po sila eh. O ano na lang gagawin mo? Kung hindi ka na makakapaglaro Dot ka na ng piso. Oh, pakita nila. Yan lang. Gawa mo na. Pakita nila ang mukha mo ng piso. Wala na, wala. Pakita mo sa kanila ang kain ka ba talaga ng sisi. Dahil merong taong gusto Pait na no, agis kadag ko. mahanap natin sila. Love it. Diba? Bye-bye. Tama na. Pero mag-ubay ka lang ako sa'yo. Ano? Ano po, bagay po kayo ni Ayo. Ayaw. Sino yung number 3? Ako talaga. Okay, maraming salamat sa iyo, Kitch Fernandez. Thank you. Tapos na ang nakakaaliw na kwentuhan, oras na para sa mabiguhan sa talento dito sa ating second round. Ito ang Miss You Got It! Alright, Madlang people, get ready for our mini candidate number 1 from North Cotabato, Yuna Toledo. Patigasan ng batok. Wala naman. Katulo? Patay. Bawa naman. Chew in the meat. Last eh. Kiri, bitaw ko niya dot. Jogger. Ang gaya ni Kirig ng bensin ko. Gakito man po siya good lord. Check ito. Diet. Kita diet. 3 carbs. Kumain naman ako no. Baboy, kanina. Pait no? Marami sabihin niya. Ang tamis sinasabang. Dagko na. Di tamis. Dagko na kayo. Pa, 18 ang dipili. Isara mo daw niya dito. Ha? Isang fresh lang daw. Isang size lang days. 18. 10 days lang. Tindis na balot lang. Ano ba yung na may gumagaya sa yung bata? Nung tumugtog yan, ako ba hindi nagpatagal, tumayo din siya at sumayaw. Patugtugin mo nga ulit yan. Yung tayo mo kuhan. Tingnan mo. Oo.
kulitin. Pag ganyan anak mo, hindi siya mabad trip ka. Yung mayroon po namin namin. Pag pinapagalitan mo. Magpapalagay daw po dagat. Tapos papakita po naman yun sa mga taga-ibig. Papakita po namin yung pinatayo na yung ngayon sa dagat. Hindi sinisemento yung tayo. Huwag ka nag-reclaim. Ano naman kaya ang ipapakita ng susunod na katagata? Madlang people, please welcome mini candidate number 2 from Olongapo, Athena Alcala. Oh, budot ba yun? Bugat, dapuan man ang pisuan ni eh. Laking piso. Na? Ikaw magpiso, pero dili ni ano nataka eh. A few minutes later. So, wala na guys, wala na. Ubos na lahat. Ubos ng balot.